ko ng bayad na yun. Di ganina, wala pang ni ganina. Baka, ang gawin. Ba't ito na ganina? Baka. Sorry ito ganina, bisa. Alam, di ko pinigay ka lang. Ay, dito mo kung ka makabungabalay galanta. Ay, may suyod sa kalokoy. Haloy mga bugoy, wala na ito. Salo? Lahat yun naman. Gano'n. Nakapag mo anak ko. Wala na ikomenda daw di resort. Mag-tourist lang, kapila eh. Pamarin niya. Usog na po, usog. PR nabili na eh. Safe na nagpunod. So, wala yun naman pa. Nalulaw ka lang kung wala na. Tumutong niya ako na may kapita. Lalo sa kuwa? Tsaka. Lalo niya, agi sa ano, yung pagligay. Kita ka. Wala naman mo. Tudil nga bala, bitag karaan kayo. Ha?